Yo, what's up mga kaibigan? Nalina tayo magkwentuhan. Kapag pumunta ka nga sa social media page ng San Antonio Spurs, madaming fans ang makikita mong dismayado sa comment section dahil sa konti minuto ang binibigay nila kay Victor Wembanyama. Napag-uusapan nga natin na in the last 5 games ay nagtatala siya ng 24.4 points, 7.8 rebounds, and 4.4 blocks per game on 53% shooting sa field sa loob lamang ng average playing time of 24.8 minutes per game. Automatic all-star nga daw sana si Wemby as a rookie kung nabibigyan lang ito ng minuto na deserve niya. Nag-a-average na nga daw ito ng ganitong stats at hindi pa siya pinaglalakaw ng mahabang minuto. Hindi pa siyang number one option ang opensa at hindi pa siya masyadong napapasaan ng matino dahil walang pure point guard ng San Antonio Spurs. Kung magiging first option lang nga daw si Wemby tulad ng deserve niya at maglalakaw ito ng 35 minutes per game tulad ng mga normal na top picks and franchise players, at kung may matinong point guard ng San Antonio Spurs, easily nga daw ay kayang mag-average si Wemby ng 30 points, 12 rebounds, and 5 blocks per game o higit pa. Ganun pa man ay hindi nga natin pwedeng questionin si Coach Pop dahil master tactician nga ito. Proven na nga yan. Hindi naman ang plano niya kay Wemby ay pang 1 year lang bagkos for the next 5 to 10 years. Posibleng pinag-aaralan ngayon ni Coach Pop kung sino at ano ang mga tipo ng players na babagay kay Wemby. At sa off-season na lang sila magsisimula na gumalaw at kumuha ng mga players na makakatulong kay Wemby, lalo na't meron nga silang 2 max players na pwedeng kunin sa off-season dahil sa kanilang cap space. Kung may pagpapatuloy nga ni Wemby ang ganitong stats at umangat ang record ng Spurs, hindi na nakakagulat kung in the next 3 to 5 years ay makuha niya ang MVP and Defensive Player of the Year Award. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Lakers. Ang team na ito ay may talent nga na pang championship caliber, ngunit iba nga ang sinasabi ng kanilang record. Sila ay 1 game below 500 mga kaibigan. Sila nga ay 18 wins and 19 losses lamang. Ganun pa man, ang team na ito ay tinalo nga sa regular season ang mga bigating teams sa tulad ng Los Angeles Clippers, OKC Thunder, Phoenix Suns multiple times, Indiana Pacers at iba pa. Ngunit at the same time ay tinalo din nga sila ng San Antonio Spurs na nasa dulo ng West, ng Chicago Bulls at iba pang mga teams na nasa baba ng standings. May mga oras nga na nagmumukha silang contender at minsan naman sa sobrang kalat ng kanilang laro ay talagang hindi ka maniniwala na aabot sa playoffs ang team na ito. Consistency nga ang problema ng team na ito ng Lakers. Tila ba nagkukulang sa motivation at lumalabas lang ang tunay na laro kontra din sa mga bigating teams. Ayon nga sa Basketball Reference ay may 12% chance lang nga daw ang Lakers na makapasok sa playoffs ngayong season. Well, as of now ay hindi nga maganda ang pinapakita nila bukod na lamang sa panalo kanina kontra sa Clippers. Ganun pa man, nakita nga natin last year kung paanong nabaliktad pa ang season ng Lakers at nakaabot pa nga sila sa West Finals. At noong 2002-2003 season din ay nagsimula sila sa record na 11 wins and 19 losses, ngunit natapos nga ang season na meron silang 50 wins and 32 losses. Kayo ba mga kaibigan, naniniwala ba kayo na 12% lang ang chance ng Lakers na makapasok sa playoffs o tingin nyo ay makakabawi pa sila?